So, ang ating Dalgona Frappe today ay meron tayong 4, Frappuccino and iced coffee. Ang ating Frappuccino base ay milk and coffee, whereas ang ating iced coffee is coffee yan siya plus Dalgona coffee. Ito naman si Mocha ay milk base and chocolate plus coffee, and ito si Crumble, meron siyang milk, chocolate, and cookie crumble plus Dalgona coffee. So, coffee frappe guys is cold. So, gagawa tayo ng shave ice. Ito ang ice shaver ko guys. Luma na siya pero magamit pa rin. I-add natin ang ice. And then cover. And i-press mo lang yung blue. I-press mo lang siya. At lalabas na ang ating shave ice. Ayan. Cover your ear. Dami niya, no? Madali siyang gawin. Since frappe ang gagawin natin, so itong baso ay lagyan natin ng mga ice dahil frappe is cold. So ito siya guys, ang base ng ating Frappuccino, Mocha, and iced coffee. More ice pa dahil gagawa tayo ng 4 na cold coffee. So ito na siya. Press it and lalabas na ang ating shave ice. So ito ang ating ingredients sa ating coffee ngayon. Meron tayong soy milk, may 1% milk, and chocolate syrup. So ito si Dalgona guys. Ito na ang gagawin nating Dalgona frappe ngayong hapon. Meron tayong Frappuccino, Mocha cookie crumble, and meron din tayong Mocha frappe, and ang last na pang-apat ay iced coffee. Ang mixture ng Dalgona guys is 1 part. So 3 ingredients in equal parts: coffee, sugar, and water. Hot water ang gagamitin natin dito. Ang base ng ating frappe guys is shave ice and milk. So meron akong 2 klaseng milk dito. Meron tayong soy milk and meron din tayong 1% milk. Gagamit din tayo ng Hershey's chocolate syrup para sa ating mocha. At ito na ang ating Dalgona mixture. So ngayong hapon, gagawa tayo ng cold coffee. Ito ang gagawin natin, Frappuccino. Gagawa din tayo ng Mocha cookie crumble, Mocha frappe, and iced coffee. Dalawa ang mocha natin dito. Ang isa, just mocha. Ang isa, may mocha plus cookie crumble mocha. So, ito siya guys, ang cookie natin, Oreo. Gagamitin natin siya sa cookie crumble. Ang pinaka-base nila is shave ice, milk, chocolate syrup. Then, ang isa, lagyan mo ng cookie crumble. Then, both of them
i-toppings natin ang ating Dalgona coffee. So today guys, we're going to make a frappuccino. We have a cookie crumble, we have a mocha cookie crumble, and an iced coffee. So ito lahat ang ating gagawin ngayon. Homemade. Anong resulta sa ating coffee? It'll be very yummy because it's homemade. Okay? Okay. It's raining outside. Oh, there's a little sun a little bit, but you know, deal with the weather. It's June guys and it's hot. We need a frappuccino. Sa ating cookie crumble, gagamitin natin ay Oreo. Meron akong Oreo dito guys, tira-tira. Ayan siya gagamitin natin ngayong hapon para kumpleto ang ating cookie crumble mocha. Okay na ang ating crumble. Tingnan nga natin. I-check natin kung ready na ba. O sige, ready na ito siya. Pwede na nating magawa ang ating mocha cookie crumble. Ayan siya oh. Crumble na crumble. Gagawin nating doppio ang ating iced coffee. Ito siya si coffee and then top with Dalgona coffee. Ang base ng ating frappuccino ay ice and milk. So 1% milk ang gagamitin natin dito. Sa ating mocha naman, ang gagamitin nating milk dito is soy milk. Ang pinaka-base, ayan siya si soy milk sa mocha natin. More milk. Since it's mocha, so ito silang dalawang mocha, lagyan natin ng chocolate syrup. Oh, yum yum. Ang isang mocha natin is gagawin nating cookie crumble. So ayan siya, ang ating cookie guys, Oreo ang ginagamit natin. Sa ating crumble, hindi ko na kinuha yung cream in between sa cookie. Nilagay ko na sila lahat and ito parang 6 pieces Oreo yata. Charan! So the making of Jennifer's Dalgona coffee. Ito na ang finale guys. Lagyan na natin ng Dalgona coffee ang ating 4 na baso. Siya ang ating toppings. Looks interesting. So itong Dalgona guys is just about the mixture na frothy and very creamy siya and very thick. So that makes it into Dalgona. So ayan, simple lang pala siya. If you have a toffee syrup or if you have vanilla syrup, ayan, i-add nyo siya dahil ano bang lasa sa mga ordinary na coffee lang. Instant coffee lang kasi siya eh. So lagyan ninyo ng pampasarap, mga flavorings para sasarap yung coffee ninyo. So ito ng 4 na ginagawa natin, Frappuccino and iced coffee. Sa Frappuccino guys is just ice base and milk plus coffee. Ito naman ang ating iced coffee is doppio yan siya. So double shot ng coffee. Ito si Mocha is ice base, milk and chocolate. At isa si Crumble. And both toppings are Dalgona coffee. So ayan ang ating 4 na klaseng coffee.
Very interesting ang ating Dalgona coffee ngayong hapon. Pero take note guys, if you want to make Dalgona guys, make sure na meron kayong flavoring dahil very bland ang Dalgona. Ano lang ba naman yung instant coffee? Walang kalasa-lasa plus milk. So, ang gagawin ninyo, buy your own vanilla syrup or toffee syrup para mas malasa yung coffee natin, or you blend some chocolate, yung real chocolate, para sa ating mocha. So, ayan. Para mas sasarap yung mga Dalgona coffee ninyo.